So, foggy morning. Look at that. Wala kang makitang building. Good morning, guys. Look, 6:15 a.m. in Dubai. Ayan, nag-foggy na siya sugod. Ayan, foggy na siya. Ayan, wala na konti. Ayan, foggy siya, guys, pero hindi malamig. Pagising ko, puro puti ang labas. Hindi naman siya sunstorm. Siguro sunstorm to na, putik na yan. Hindi, foggy lang siya, guys, pero hindi lang talaga malamig. Pero hindi na mainit. Ayan, malapit na malamig dito sa Dubai, guys. Guys, ayan yung akala ko tapos na yung akala ko tapos na yung fog. Ayan, kita niyo yan? Ayan, guys, pakapal ng pakapal. Wala kang makikita sa daan, guys. Kaya pag ganito, mahirap mag-drive. Ayan. Akala ko, guys, nasa kusina ako. Akala ko, may sunstorm ba? Kasi normally ganito pag may sunstorm eh. Pero wala mong hangin. Wala akong narinig na hangin. So, ayan siya. Wala kang, yung daan malabo. Ayan o, malabo. Say good morning, guys. Say good morning, guys. Smoky, smoky. It's so smoky. Yes. Say good morning first. Good morning. Where are you going? I'd like to stay with my friends. My friends. Ayan, ihatid ko si Georgie. Daddy's there. Bye! Ayan, pwede naman kami ihatid, guys, pero mas gusto kong maglakad si Georgie. You can't see anything? The clouds is too foggy? I can see. You cannot see anything, right? Yeah. Ayun, guys, ramdam ko na yung malamig na simoy ng hangin. As in, yung malamig na siya. Hindi ganun kalamig, pero mamaya init pa din. Kaya this time, pag start na yun, maraming magkaka-flu ba dahil sa weather. Pero, ayun, lamig na talaga. Ewan ko ba, mag-October na, no? Maaga yata ang taglamig. Sige, ayan, lamig. Oh. Ay, lamig. I can see Connor everywhere. You cannot see Connor? Yes. Hey, perhaps Connor is on the way too. Yeah? Buti si Georgie, masipag maglakad pag umaga. Sabi niya, Mommy, I don't need school bus. Which is good, kasi malapit lang talaga yung bahay namin guys sa school ni Georgie. Super init lang talaga maglakad pag tigsundo na. So pag morning, okay lang pag maglakad. Georgie, nahatid ko na si Georgie. Ayan yung school ni Georgie, guys. Ayan na. Yan yung school ni Georgie. Ayan, school ni Georgie. Tapos, andun yung building namin. Andun yung likod nito. So, ayan. Oh, Mr. Araw. Ayan, guys. Unti-unti nang nag-clear out ang langit. Grabe yung pawis ko eh. Tapos ayun yung Pineapple Building. Ayan, Pineapple Building. Tinatawag yung Pineapple Building, guys, kasi parang pineapple kasi yung design. Guys, grabe ng pawis ko. Andito na ako, guys. Pakita ko sa inyo, ha.
Ayan, nakita na natin yung building na guys. Kanina malabo yan. Ayan, init kaayaw. Yung mga tao dito guys, maaga sila nagigising para maglakad. Para hindi ganun kainit. Ako, naabutan ako ng init kasi alas 8 na kami lumabas ng bahay. 7:45. Ngayon alas 8 na. So, ang bilis lang talaga. Baka mag-taxi na lang ako pa uwi dito kasi ang layo, ang init maglakad, grabe. Pawis na pawis na ako, baka may rapan ako huminga nito eh. Huwag naman sana. So doon guys, sa yung mga ibang bahay dyan at saka industrial area dyan, warehouses. Tapos ito yung new hospital coming soon. Napawisan na ako. Ayan. Maganda tong panimula guys pag yung pag-walking, pag nag-start na akong pinagpapawisan. Ayan, gusto ko nang tumakbo hanggang sa masanay na naman ako. Kaya push natin itong pagpapayat guys. Mag-cheat day na lang twice a week. Ay kung everyday kain ng rice or mga ulam, bawiin na lang natin sa sa exercise. Layo palakarin ko guys, tingnan nyo ha. Ayan, ikutin ko yan hanggang dyan, dyan. Yan. Tapos, balik ako doon. Kaya, malayo pa ang aking lakarin. Pero yung asawa ko, tuwang-tuwa. Kasi, kaysa daw nakaupong sa bahay. May treadmill naman, tamad naman akong gumamit. Kasi, boring naman mag-exercise. Ikaw lang mag-isa, diba? Diba guys, ang ganda. Maganda sana pag may fountain. Maganda. Mga kwak dyan kwak. Malapit na tayo guys, kalahati na lang ako sa my lake. Pero malayo pa yung nakaparin ko pa uwi yung bahay. Medyo mahangin. So okay lang kahit medyo maaraw. At least may hangin ba. Ang aking noo napapagod na ba. Nasusunog. Napagod kasi pag sa Bisaya guys. Pag nasunog. Timing pag abot sa balay 9 o'clock. Pahinga konti kasi may meeting kami sa school ni Georgie. Gusto ni Daddy makinig din ako. Ayaw ko magsalita guys kasi English eh. English. Social distancing yung mga ibon guys 1 meter distance. Ayan guys, naikot na natin yan. Ayan, galing tayo doon. Umikot na ako hanggang dito. Si Kuya busy siya, naglinis guys. Talagang binabrush nila yung yung ganyan, yung alikabok. Ayan. Kawawa ba kasi mainit ba trabaho nila. Pero kailangan eh. Kaya salamat na lang tayo guys pag may trabaho tayo kahit anong hirap. Kasi kanya-kanya ang ating kapalaran, hindi pare-parehas. Kaya sana yung iba ma-appreciate nila kung anong meron sila. Alam mo yun, kasi pag laging reklamo, hindi ka marunong makontento, nako, hindi maging magaan ang iyong pamumuhay. Parang miserable. Pero kung marunong kang makontento at ma-appreciate kung anong meron ka, masaya, magaan yung mo, pamumuhay. Tsaka yung blessings, maluwag. Grabing init nasisilaw na ako. Tingnan ako ng mga nakasalubong ko guys.
Kasi nagsasalita ako. Pero Much later. ayan guys, nakikita ko na konti yung Burj Khalifa. I-zoom natin konti. Ayan. Ayan yung Burj Khalifa guys. Ayan, kita nyo yan guys. Kita nyo yan. Malabo, malabo. Ayan yung Burj Khalifa guys. Kita nyo guys. Ayan, zoom natin konti. Ayan si Burj Khalifa. Ayan. Ayan. Ayan, nakikita na si Burj Khalifa. Ayan, ganda no? A few moments later. Finally guys, natapos ko din ang ikot from here. Doon, ikot ako. Doon, ikot ako. Ayan, hanggang dito. Lakad na ako pa uwi.